Kumusta ang kasulinahan ko? Patapos ibang bansa para makita ko. Para sikat ka. Yo, good morning. Musta po kayong lahat mga kalabarkada, and welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na to ay babiyahe pala tayo ng Bulinaw. So hindi pala natuloy yung biyahe natin nung papunta sa Alaminos gawa nga nung holiday at walang SSS. Kaya sa Bulinaw na lang kami ngayon muna. Pupunta nila Mrs. at si Mikay. So si Mikay naman ngayon ang sasama natin. Pupunta tayo sa Bulinaw ngayon para maghanap ng electric fan. Bali, yung pupuntahan pala natin ay yung Magic Appliance Center. So pupuntahan natin nun para makahanap ng electric fan, no? Kasi hindi kasi kaya talaga pag nasa loob ng bahay, hindi kaya yung init. At gagamitin pala natin ngayon si Raptor. So siya yung gagamitin natin na pang biyahe. Aligo na eh. Sige. Maliligo na rin ako. So ito pala yung gagamitin natin, si Raptor. At sakto, bali nagbibihis na rin ng mga kasama natin. So kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada para makaalis na rin tayo. Hirap talaga pag 3 wheels. Dapat mas madali pag 4 wheels. Alright mga kalabarkada, so paalis na rin tayo. Oh no, namatay pa. Alright. Ang oras pala natin mga kalabarkada ay alas 10 ng maga. Tanghali na rin kami nagkayayaan na pumunta ng Bulinaw. Gawa nga nung ngayon lang nasira yung electric fan. Nandang ako sa tabi ni Mikay? Dito na. Ang init. Bakit tayo mo akong katabi? Ang init nga dito kasi. Eh, tingnan mo, baka lumipad ang... Ay, hawakan mo na lang. Oo, baka lumipad. Ito naman kasi yung kagandahan pag may ganito ka kulong-kulong, anytime na gusto mong pumunta bumili, makakapunta ka at may mapaglalagyan ka. Matibay yung kotse mga kalabarkada. Di nandun sa may bukid. Ibay. Buti hindi sumasayad yan. Bukas kaya yung Magic Appliances bet? Kung hindi, tingnan na. Ha? Kung hindi, tingnan na. Yun lang. Sayang gasolina. Sayang gasolina. Eh, hindi naman masasayang yung gasolina. Pwede naman tayong maghakot ng paninda doon. Oo. Nagdala ko 5,000 lang pero. Narinig ko yun mga kalabarkada, 5,000 lang pero. Siyempre, alam mo naman ang
Sakada natin, B. Oo. Mababa na yung halagang 5,000 pag namimili tayo. Pag namimili, yung 5,000, napakaliit lang na mabibili niyan. Oo. Bakit naman kaya no, yung 1,000, katumbas niya na yung 5,000 ngayon? Yung 1,000 noon ha? Kasi pag nakahawak ka ng 1,000 noon, grabe ang dami mo nang mabili. Samantalang ngayon yung 1,000 mo parang 100 na lang eh. Ganda ng tunog nun, sinaulang pan, sinaulang Isuzu. Ano ba? Yamaha yata to? Yamaha. Pero kasabay ko lang yan. Ay, tagtakan sila na na. Grabe ang bilis. Tibay. Kali magpapagas na muna tayo kasi parang mabibitin tong gas natin. Hindi kayang makapagbalikan galing ng Bulinaw at Anda. Magkano papagas mo? Isang daan lang dito, naggas ako kahapon. Ay, kumusta? Good morning. Kumusta ang kasulinahan ko? Namimili. May isang daan ka? May pambayad ka? Wala ka dyan? Patay. Kuya, patay tayo dyan. Wala na pala pang gas. Pwede pautang muna kuya? Piti. Pautang? Pwede? Oo, pautang na muna kuya. Yun na. Hoy, bayad mo, boy. Isang daan. Babayad naman ako eh. Tsaka kilala naman ako dito. Yun na. Mahirap palang bang apuno. Hindi na makapagsalita si kuya eh. Biro lang. Meron ganyan eh. Sabi, babalik kalau hindi na bumalik. Maraming nagagawang ganyan. Malaking pang-apuno. Ngitip na chance kuya. Salamat. Malakas ang logan kuya. Keep the change talaga. Para sa susunod may pangkasulina ulit ako. Alabas na tayo ng Anta mga kalabarkada. Tapos titignan pala natin yung bagong pintura ng tulay dito sa amin. O Anta Bridge. Ba makulay. Makulay yung Anta Bridge, no? Di ba't parang kalahati lang, be? Kasi Bulinaw na yung bakila. Ay, oo, parang kalahati lang. Bulinaw na to. Bulinaw na to. Tama. Pero ang bakit siya. Anta Bridge pa rin pero Bulinaw na to. Pero mo, welcome to Anda. Sabi niya nandun sa gitna. Hindi naman dito. Meron din dito, welcome to Anta. Alright, welcome to Bulinaw. Saan tayo magpapark dito na? Oo, ganun. Bali dito tayo magpapark mga kalabarkada sa Simba. Senyor Santiago Catholic Church. Ano ba tawag doon? Catholic Church o Catholic Chapel? Church, ah? Ha? Church, ah? O church nga pala, no? Chapel.
Ah, saan? Kaya man na silang dyan. Silong din naman dito ah. Dito? Saan? Dito, gitna. Pwede naman. Pwede naman. Parking. 15 pesos. 15 ba o 10? Ah? 15 ba o 10? Hmm. Kung mayroon? Ah, just lang terminal. Alright mga kalaban kada, so makarating din tayo dito sa may Bulinaw. Lahinan nyo na. Bali nandito pala tayo sa may Terminal Bulinaw. Pero bibilhan muna natin ng gamit ito, bata. Kung may magkasa. Kung may magkasya. At kung may magkasa. Bago tayo pumunta ng Magic Appliances, dadaan muna tayo dito para makabili ng damit pong bata. Nakita nyo naman dahil sa pag-aalaga namin ni Mrs. lumalapat. Pili lang ate, pili lang. Kano t-shirt na kuya? Kasya sa'yo? Okay. Ha? Kasya sa'yo? Okay. Malit yan? Ha? Malit yan. Maliit. Ikaw naman, dito na nga ako. Akala nyo siguro mga kalaprakada kung mamahalin yung mga sinusuot ko, no? Ukay-ukay lang yan. Kanina ko pa kasi nakikita si tatay. Wow. Kaya. Camera off natin. Hindi ka magka-picture tayo na sabi tayo. Sige, okay na po yan tayo. Padala mo sa ibang bansa para makita ko. Sige po. Para sikat ka. Hindi. Ang payo na para kita anak. Makikita mo ako ang hari, ako ang king dyan. Makikita mo. Sa ibang bansa, makikita nila ako. Ano ko. Ilang na ako buong bansa. Hindi naman po yung sa sisikat tayo. At least nakakapagbigay sa tao. Sir. Magandang araw din, sir. Welcome po sa Magic Appliance. Welcome to Magic Appliance, sir. Ano bang hanap niyo, sir? Hindi, nandun nauna yung asawa ko. Ay, ngayon, sir, piso lang sa Hanap kami ng electric ng fan. appliance. Sige, salamat sir. Sige, sir. Apo. Kahanap ka ba? Camel. Ha? Camel. Nasaan? Ayun o, parang siya. 1.6. 1.6. Oh? Ito. Dito na pala kami mga kalabarkada sa may Ganito yung sinasabi. loob ng Magic. Ha? Sinasabi ni Karen. Ay, oo. Ang ganda. Ito naman. Banana type yung kanina. Mali ito. Na ganun sila. Ay, ito. Oo. Ang kanina. 1.6. Pwede na. Dalawa nga sabi ko, be. Dalawa. Magkano kayo yung dalawa? Alright mga kalabarkada. So, nakapili na pala si Mrs. ng electric fan. So, nasa loob na pala kami ng Magic Appliance Center, no? Sabi napakainit sa labas. 3.3 be. Ha? 3.358. 350? 8. Pwede na. Ay, sold na to, oh. Kaso maliit to, no? Parang ganyan yung sabi. Oo. Ganito yung sabi, no? Ganito lang yan, no? Maliit. Ganyan.
Hindi, iba yung, hindi ganito yung sa atin. Ganyan yun, yung ano, asahi. Ha? Isa na lang daw. Maliit ng marami. Yung alin po yung ganito? Yan. Guling, ito na lang to o may bago doon? Yan na lang. Ito na lang? Ba't siya testing ko yan? At ito, kukunin na natin to. Iisa nga lang daw, yung wala na daw. Wala na doon sa taas. Wala na. Sayang. Diyan na lang muna. Oh, sige ah. Gusto mo yung maliit. Pink. Ay, wala. Baka sa kanya meron mo sa Alaminos ni. Ilang po bibili mo na? Ang lamig. 20. So number 3 nga na kuya. Yan. Yung number 3. Yan na ba yan? Yan na lang. Sayang, dalawa sana. Malaki lang. Grabe na. Ayan, dali na lang natin dito. Ay, ito lang pala siya. Oh. Ano sir, kukunin niyo na ba o hanap niyo na lang mamaya? Hindi na namin, kuya. Kunin na lang natin. Meron gusto ka. Eh, wala naman na tayo pupuntahan, di ba? Diba? Nagpawin na tayo. Barong mo yan. Di. Di. Yung ka sa tabi ng electric fan. Picture lang. Gila, picture kayo ng mami mo. Gila. Di, tabi ka ah. Ano sa mga dala na nag-record? Ito na yung nabili namin. Ano po na kayo doon? Sa Kalingge? Malipit. Oo. Kaya dala na lang namin. Ay, sige madam. Wala yung sabay ko pa. Kaya dala namin. Yun na lang po ipakita niyo mamaya. Sige, sige, sige. Mamalinggi muna kami. Di ba yung face recognition na naman? Papaplasin ka namin. Wow! Be, balik na lang tayo sa loob. Ang init. Alright mga kalabarkada. Ano So, yung nabili ni Karen? Ano yun? Ulit ka. natapos din tayo sa May Magic. Ano yun? 2,000 bakit bili ni Karen yung kanina? Pero kanon ang model nga. Oo, ganun. Oh? Tara muna sa palengke. Hello ma'am. Ang dami, ang kaganda pala eh. Ma'am, libre na po. Libre tumingin ako. Libre tumingin. Sabi niya ba, hindi ba tayo kakain? Mikay. Saan mo gustong kumain? Inasal ba? Inasal ang inasal dito. Ay, anong meron? Hindi naman dito Alaminos. Ano bang meron dito? Kakanin. Hindi tayo magagarang mainit eh. Tandaan ko na yung order ng... Ay, ngayon ka pala nakapunta dito? Ay, ngayon lang pala siya nakapunta dito. Ngayon ka lang napunta dito para sa time mo? Ah, kakain tayo. Anong pa? Kasagot naman. Magka-fry daw ba? Sila bibili ang kakanin ba? Kakanin? Sa tuwing pumupunta kasi kami dito sa Bulinaw, lagi kaming dumadaan dito para bumili ng mga kakanin. Dito kila ate, kay nanay. Ayun yan, oo, yan ang masarap. Mais ito, mais. Dinikdikit. Mais ito. Nagkumakain ng ganyan. Bibili kayo isang ganito, may akin. Napabili kasi kami ng electric fan ngayon mga kalabarkada, gawa nung sakto naman nasira yung electric fan doon sa may tindahan. Eh, siyempre napakainit ng panahon. Kukunin na natin. Yan, okay na yan sir. Thank you po sir. Pa-subscribe na lang. Ay, sige sir. Yun. Thank you sir. Ah, dalawa lang kasi nadala ko. Ano pa yung bongko dito sir ah? Dalawa lang kasi nabili ko pag makabalik ka lang. Shoutout sir ah. Magic ka Ah, shout muna kayo. Yun. Shoutout Jay. Yun, nila po.
Magic Pulinaw. Magic po rin ako, sir. Advance number 1. Everest number 2. Ay po, nandito po tayo sa Magic Pulinaw. Yan po, ang aking product diban po. Number 1 po yan, Pulinaw sa kanila. Kimbaransa po, nakaanda rin diban po. Nakaan ka, sir? Malong. Malong? Oo. Nakanda akmat. Pero sa karot. Kapabayan. Kapabayan. Shoutout sa Everest Appliance. Number 1 tayo sa aircon. Oo. Taga Saragosa. Asa? Si ma'am. Hello. Iyain siya. Subscribe na lang, kuya. Salamat pa. Salamat po. Pasensya na po sa sticker kasi dalawa lang talaga ng dala ko. Sa susunod pag makabalik, may bibigay po. Sige po. Salamat. Alright, mga kalabarkada na. So, shout out sa mga staff ng Magic Appliance Center dito sa may Bulinaw, Pangasinan. Tunabi ah. Ito na rin yung resibo. Ito mo? Kakanin? Hindi, mamaya na lang.